Ako pa rin, guys. Welcome to my channel. At kung bago ka pala, huwag kalimutan mag-subscribe. Don't forget to click the notification bell para mas ma-update ka sa aking every upload. Okay, mga kabarangay. Okay, for this videos, mga kabarangay, video rather, is gagawa ko ng reaction, oo, tungkol sa sinabi ni, ano, ni Arnold Clavio, fake news daw po ang yaman challenge ni Francis Leo Marcos. Ayan, mga kabarangay. Okay, fake news daw po ito. Ano po ba sa tingin nyo, mga kabarangay? Alaman naman po natin ang balibalita, di ba? Ayan. O, talaga parang lahat detalyado, lahat ng mga nangyayari, kung ano man, kung ano ba talaga, totoo ba talagang fake news yung Yaman Challenge ng ating Francis, idol ko yan, si Francis Leo Marcos. Ayan, hello po, idol. Idol na idol ko po kayo. Pagtatanggol ko po talaga kayo. Ayan, ayan. React lang po ako regarding po kay Arnold Clavio na isa ding sikat na tao din. O, sikat na personalidad. Sabing fake news. Mga kaparangay, sasabi ko lang talaga dito, paano po nasasabing fake news, di ba? Ang daming ebidensya, ang daming tulong, ang dami niyang taong natulungan, lahat ng mga Pilipino nangangailangan ng tulong buong Pilipinas. Tama po ba? Hindi lang bigas, pati mga ulam na rin, maraming iba. Tsaka ang challenge na yon, na Yaman Challenge na ginawa ni Francis Leo Marcos, mga kabarangay, ang daming gumawa din ng kanya. Kumbaga parang ano eh, isa siyang magandang halimbawa kasi tinularan siya. Ang daming tumulad sa kanya, mga sikat na vlogger, sikat na artista, sikat na tao, mga mayayamang tao. Although nga mga ordinaryo magsasaka eh, di ba? Ordinaryo magsasaka, lahat ng pananim nila, pinamigay nila sa mga nangangailangan. Napanood ko din yung ano, yung magsasaka na, yung farmers na, yung wala kasi siyang pera, wala siyang ibang maitulong, kundi yung mga bunga o yung ani ng kanyang kalamansi, yun yung kinulong niya sa mga tao nangangailangan, mga kabarangay. Oo, nakikita naman natin talaga kung ano yung tulong. Bakit ganun? Gumawa ka na ng tama. Gumawa ka na ng tama, tumulong ka na sa mga nangangailangan. Ang dami pa rin masasabi yung mga tao. Bakit hindi nyo po kaya subukang tulungan, gumawa ko ano yung ginagawa ni Sir Francis po. Ayan, oo. Kasi yung mga ordinaryong tao nga, nagawang tumulong kayo pa kaya. Di ba, mas may pera din po kayo. Di ba, mga kabarangay? Oo. Ang dami mga taong ganyan na gumawa ka na ng tama, mali ka pa rin. Di ba? O ngayon, hindi ka na, hindi, nagkamali po kayo ng taong kinalaban nyo dahil hindi po basta-basta nagpapatalo lang po kaagad ang aking idol na si Francis Leo, ayan, Marcos. Napaka, saludo po talaga ako sa inyo, idol, napakagaling nyo po. Hindi po ako naniniwala sa mga chismis. Ganun naman daw talaga, pag sikat ka or marami kang nagawa, marami talagang bashers eh. Kaya sa lahat ng ano ah, sa lahat ng mga bashers ni Francis Leo Marcos, ayan ah, shout out po sa inyo lahat. Ayan, ayan. Gumawa na lang po tayo ng tama. Huwag na tayong, 'di ba? Pero ganun talaga yung tao eh. Ako naman, ginawa ko lang talaga tong vlog na to kasi gusto ko lang talagang ilabas yung nasa loob ko na naniniwala talaga ako sa Yaman Challenge po ng ating Francis Leo Marcos. Kaya saludo po ako sa inyo dahil ang dami-dami niyo pong taong natutulungan. Huwag niyo pong pansinin yung iba na lang diyan kasi naiinggit lang sila. Oo, 'di ba? Pati ba naman yun, issue sa kanila? Eh, bakit hindi nila gumawa? Bakit hindi nila gawin yung ginagawa nyo po, di ba? Nakakatulong pa sila. Mm-mm. Grabe. O yan, minsan mahirap talaga magbitiw ng mga salita, di ba? Na parang hindi mo naman talaga alam kung ano talaga yung dahilan. Tapos sabihin fake news. Paano nagiging fake news? Eh, lahat, di ba? Ang daming vlogger na sikat. Ginawa yung challenge. Ang daming sakong bigas. Ang daming mga mayayaman, mga artista, tumulong. Di ba? Paano nagiging fake news yun, mga kabarangay? Kitang-kita naman natin, di ba? Sa balita, sa ibang vlog, sa ibang videos, na sako-sakong bigas. Buong Pilipinas, mga kabarangay. Oo. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit ang daming nainis or galit or inggit. Kaya Francis Leo Marcos, ng aking idol, napakagaling nyo po. Hayaan nyo po sila. Mamatay sila sa inggit. Ayan. Maraming salamat po. And God bless you po sa inyo. Francis Leo Marcos, maraming salamat po. Sana po ma-meet ko po kayo in person at makakolab. Ganon. Ayan. Maraming salamat po sa inyo at pagpapalain pa po kayo lalo ng ating buong may kapal. Yun na nga, mga kabarangay. Maraming salamat. Kaya hindi po ako naniniwala sa fake news. Okay? Ito po ay totoo. Legit po ito, mga kabarangay. Totoong Yaman Challenge ito at maraming salamat din po sa mga gumaya kaya Francis Leo Marcos na gumawa din ng Yaman Challenge. Talaga namang napakadaming tumulong. Love everyone. Sa panahon ngayon kailangan magtulungan, magmahalan, 'di ba? Magkaisa. Hindi 'yung ang dami nang problema, dumadagdag pa kayo, mga ganon, mga kabarangay. Love lang. Kaya maraming salamat.